yan, ngayon nga pala ang last night. So yun, grabe pawis ko na naman, kuya. So yan, ngayon ang last night na asawa ni Kuya Gacho. So yan, dahil nga malabo yung camera ko paggabi, ayan, dahil may ilaw, kitang-kita nyo yung pawis ko, gamit ko yung ano ni Kuya Nolly, yung kanyang ginagamit pag vlog, yun o, yung light, yung ilaw, yes. Tapos yan, kasama ko dito sila, ano, hindi kayo makita, kailangan may ilaw. Ayan, si Mary, Mary ha, si Mary. Ayan, sino yan? Siyempre si Bebe Labs. Eto naman yung kasama ni Ate Rica. Yan. Tapos, eto naman, sino ka din? Now? Hi! Tapos, yan guys. Dahil nga, nandito kami sa, kwarto ni Kuya Nolly. Sa bahay, sa mansion ni Kuya Nolly. Kasi, madaming tao doon. Madaming bisita, tapos madaming tao doon sa taas, sa may kalsada. So, yan, dito muna kami. So, yan, wala si Ate Angge. So sad. Kuya, gabi, na-plus ko. Alat, kuya, hawakan mo. May tissue. Kuya, malingauton kayo. Alam mo, kuya, di. Daro mo, gunang po. Okay lang yan, ganun talaga. Hanap buhay kahit pawis. So yun guys. At magbabanding na lang kami nila Ate Rica. Magbibingo na lang kami. So wala pa kasing naglalaro ng bingo. So pag sinimulan ko yan, sasali na rin yung iba yung mga bata. Tapos yun guys. Kaso kuya, naman, ilaw na. Ay, please, meron ko na ilaw. Ayan, hiramin ko yung yung ilaw ni Kuya Vince. Kasi ayan siya, nagpapahinga na din naman. Nagduduyan. Si Kuya effort din kakaganon ng light. Kuya! Parang ayaw ha. O dyan sa taas, magbibingo kami sa taas. Ayan si Kuya pagod na din yan. Kanina pa yan nag-aasikaso dito na nagpamigay ng yung sopas. Yes, pinakain na nga pala yung mga bisita. Ayan guys, nahiram ko na yung ilaw ni Kuya Vince. Diyan. Ito sa loob. Ayan o. Diba? Madilim pa ka. May? Ganun? Sige, try natin. May kukunin si Kuya Vince. So yan, pakita mo na natin may ilaw na. Diba? Baba ako pa? Yes. Bakit yan? Bakit madilim? Yan, hindi, nakikita ka na parang kaming aswang din. Dito yung ilaw dapat. Sa likod ng camera. Ganito kasi. Kaso ngayon, ayun. Diba? Ang linaw. Hindi nakikita yung hindi na yan aswang, hindi yan multo. Ayan o. Ayun. Tapos pwede yung cellphone. Hindi pwede pala. Okay. Cute. Hey guys, ayan. Meron ako ditong bato. Yes, alam nyo naman nata ito. Sa letrang B. B1. So yun, magbibingo kami nila. Sali kayo. Para madami. Mas maganda pag madami. Tara, itong cute nito. Tara na. Let's go! Yeah. Ayan guys. Madilim naman. Hindi yan madilim. Maliwanag yan. Pag... tingnan mo. Madilim lang pag mamahal mo. Huy! Let's go. Sali kayo. Magbibingo tayo. Sali ko. Sali kayo guys. Tara, magbibingo tayo. Hindi, wala tong bingo lang. Ay, di ko na hiling. Mira! Ang lakas naman ng ang lakas ng ilaw. Doon na tayo. Tara! Tara! Dati marunong ko mag-bilyar, alam nyo. Hi na si Ate Rica. Ay, iling nga. Ate Rica. Hi! Sige na. Hi guys! Hi, shower out sa mga taga San Roque, Bato, Kamsul. Yes. Ayan sila. Nakakangalay, humawak ng camera. Tara! Hula!
Hindi ko na iiling ang ano, hindi ko nakita yung daanan. Ganito na ako. Yan. Mabinggo po kita. Yan guys. We're here. Sige, upo na kayo. So yan guys, magsisimula na kami. Sa unang bola. Ay! Sa unang bola. Sa I, 17. Ay, meron agad. Wait lang, magulo yung lamesa. Gumagalaw. 17. 17. Sa N, doble 4. Wala ka mo yun ah. Hindi ka makakalaman. Huwag kang pakalikot. Ay, kami ay nag-grab. Sa O, 72. Sana. Wala ate. Wala kami yun. Sa N, 34. Ano, Wala wala? kami yun. Wala. O, sa G, Meron na yan. 47. Salamat. Ala, bibing ko man sana. Oh, sa G, 58. Wala ko ulo sana. Hindi ka nagsaan. Sa I, 26. Ano na ba? Wala! Nala sa card ko. Uya, daro ka lang. Punuan pa naman to. Iyo, mami. Upat na ang piyon. Dap, mapunutan. Sa G, 57. 57. Bingo na daw sila. Kahit walang card. Mangas. 65. Bigay na nyo. 65. Oh, natakpan! Ano? Ayun o. Sa letrang I, 28. 28. Wala kami nun. Ibalik ko. Pwede kayo Si 67. Ano yan? 67. Apat na kami. Apat na. Kung ano sa punuan to. Sa N. Pinubulan. Ano yung kalag? Ano yung Ang kalag. kaluluwa? 32. Hindi kaluluwa. Kapay yan. Kapay yan. Ay, kapay. Yung ano? Ay. Bumalik na. Kapay. Kapay pala. Balik pala yan. 32. 74. 74 daw. Yan nga. Baliw. Sa Kapay. G, 49. Sana. Ito na. Sa N, 42. Wait, sino 99? Sa G, 46. Nice one. Sa G, 59. 51. Oh, Di ba ako nagpipiyok? 50. nice one. Sunod. Lugi ako? 14. Wala pa. Sa O, si 63. 63. 63 daw. 30. Ano ibig sabihin kang 30? 30. 30. Tama naman. Kaya nga. 29. 29. Uy, sana all. Sino? Bingo na sana yan. Si Sam, bingo na sana yun eh. Oh, doble sa is. 66. Wala kami. Sa B, 5. Bingo. Char. Ay, nice one. Napupuno na. Sa I, 24. Okay. Tingnan nyo bilang. Ay, ayan na. Sa I, dibukan lalaki. Ano yan? 21. 21. Oo, sabi ko na eh. Nadali ko. Sa
Sa G, senior citizen. 60. 60, tama, 60. Naubos na to. Sa B, 7. Uy, nice one. Napupuno na. Nice one. Sa B, 4. Uy, nice one. Napupuno na. Nice one. Nice one. Nice one. Sa N, 31. Nice one. Nice one. Sana manalo ako. Sana manalo. Sa B, B10. Ay, rin na. Sa N, 39. Wala. Sa N eh. Sa B. Sa N eh. Ano yan? 37. Yun. Isa. Sa O, 73. 62. 62. Okay, isa na. Sa N, 40. sa I. Sa I. Ano ba? 20. Wala kami yan. Sa B, Ano say? doble. Doble. Doble O. Doble O. Oh, 8 yan. 8. Ganito. Oh. Doble 8. Oh. 22. 22. Papuno na kami. Sa prank. Sa prank. Oh, sa G, 53. Sa prank. Uy. Wala ka pa pala na saya. Sa I, 23. Sana on. Na. Nalugod. Napupuno na. Sa B, Do. 15. Uy, nice one natin. Napupuno natin. Alate, ala. Sa B, 2. 9. Maybe. Talaga naman. Ubus na ang ano. Baka kulang ini. Sa B, 13. Sa O, 61. Tatuboy one. Malapit na. Sa N, 45. Kaugom. Ala. 5 na lang. Sa B, Bados. Nice one ba to? 5 na lang. Sa N, 35. Hello, tulo. Sa I, 26. Upat na lang. Apat na lang. Lima. Sa G, 48. Manis. This one. So. Sa O, baliktaran. 69. O, kalbo. Hindi ako kalbo. Sa 70. Hindi ako kalbo. Sa N, 38. Last 2 na lang. Last 2 na lang, ate. Sa O, 73. Last one. Last one. Kain. Bulaga. O, dibukang babae. Ano yan? 18. Ala, date na lang. Okay na yan. Oh, 71, bingo. Di pa. Ate, masisira. 11. Ala, sarap! Nalaboy na. May kabangan ako. May kabangan ako. Pag nanggana ako. Sa N. Hindi lang ito magduwas. Mag-N mo ka, ate. Oh, 27. Ay, nakuha na lang ate. Alawag. Oh, Ate, ayan na yan. oh, gosh! 33! Panalo kami. Oh, to. 75. Oh, panalo kami. Sa'yo na, sa'yo yan. Sa amin na to. Dali na, taya, Jimon, taya. Sorry, ate. Sorry. Sorry, Zia. Talo na kami. Ate, magdadagdag ako ng isang card. Oh, piso. Hmm. Pulang-pulungan? Alam kong matatalo po kayo. Sa unang bola. Eh, isuko na ninyo ang aming money. Sa unang bola. Sa I,
26. Ano mo ito? Darweton. 26. Sa O, 74. Oh. Sa G, 49. Bingo. Kahit anong street, pwede Sa ganito. O, doble sa is. Sa N, doble 4. Doble 3. Sa O, 62. Talaga. Sa G, 59. 59. Sa N, 37. O, 72. Oh. Tadi. Ay, 72? Oo. 72. Ate. 72. Oh, 11. 72 sakto. Wala na nagpabarli. 11. Kasi 52. Oh, 12. 12. Yes, ano na. Medyo wrong. Oh, 21. Maging na. Gimon. Oh, Di pa. 38. Alam mo yung 52. Bawal ka nito, ate, patayo. 53. Ay! Ibigay na niyo dahil sa palabas mo, te. Oh! Kurikot. Anong kurikot? 8. Wow! Grabe na Ayun. Ate, ganito, bawal pa. Yun naman agad. Hindi ko daw. Patok na yung piso bago kaya. Bingo. Patok na. May 8. 25. 38. Ikaw na. Ate, mugi ba kami? Pag ako nang gana. Dahil ako pag... Grade 1. Ayan na. Letrang N, 36. Yan guys. Ano 36? Sa letrang O, Sa labat. 63. 63. letrang N, 40. Si Rika. 40. I, 29. Wala na akong boses. Kailangan ko ng salabat. Sa letrang I, 19. 19. Sa letrang N, 41. Sa letrang N, 37. So yan guys, tapos na kami maglaro. At ang panalo si Ate Rika, balato. Panalo si Ate Rika, 500 daw euro pa. Wow! Hindi, piso-piso lang naman yung taya namin. Tapos, yun lang, nag-enjoy lang naman. Gano'n lang, nag-banding. Tapos, para hanggang mawala ng boses. Kaya ito, mayroon akong salabat dito. Napagod yung taga-bola. Ayan, nag-bola siya. So, yun guys, ano na pala? Ano oras na ba? 11:07 na pala ng yan, madami pang tao, madaming yan, mga matatanda yan. Tapos sa baba, madaming tao sa baba. May nag-video okay ganyan. So yun guys, alas 12 na ng hating gabi. Hating gabi na. So yan si Ate Rika at yun yung kanyang kasama. So pauwi na sila. Yes, pauwi na. Papatid sila dito oh. Yan dyan, no? Tulog pa nga eh. Tulog pa. So, yan guys. Antok na din ako. Tapos doon ako kala Ate Kat matutulog. So, yan, inaantay na kasi din ako doon. Nang oras na din. Tapos, ayun. Sige na guys. Bye-bye. Good night. Ah. Marami pa dyan. Ah. Dahan-dahan ka lang muna at marami pa dyan. Oh.
Yan yung ano, diwata. Diwata yung kumakain. Kala ko tulog ka na. Ginising ka? Ginising ni Katkat. Ayan nga, ini-slice ka nga, oh. Magagalis ang ipon ko. Ini-slice ka, oh. Bay, bata pa naman, kayang-kaya niya. Laman. Laman, guys. Laman mo, laman. Pagka, ayaw. Matanda na ako. Delikado na ako dyan. Sige, pagkikis na dali. Yung may laman-laman ka. Tuyo. Dapat yung parang ano, Thailand. Ganyan lang. Yung parang Thailand, yung may bawang, may... Mo talaga. Mukbang. Dana, pinango ko na. Taas? Pagkataas, pinango ko na. Ay. Ay, diwata talaga, diwata. Dana sa laba! Dana! Kaya po wala ko kaldero. Dito kayo ni Kuya, ano? Ano? Bakit na ako mag-iwan sa kanila? Grabe. Matutulog na sana ako. Anong oras? Time check. Alas 12. Alas 12. 12:30 ata. Ay, midnight. Midnight snack. Ah, meron pa? Ano? Ba yan? Kuya, grabe natin. So yan guys, yung kanilang niluluto. Ubusin ko na daw, charot. Nalalipong na ako eh. Wow. Ala, guys. Ayan guys, kanina pumipitik yan. Grabe yung pitik. Si Kuya Jason, ang dami ng pitik sa ano. Ganto yung pitik. O, ganto. Oh. Yan, may taga-bomba. Bomba na! Salamat. Salamat din eh. Thank you. Thank you. Ano takong buka? Ayun lang, mga takoton. Mga magpitik. Mali mo dodoy. Mali mo dodoy. Nakakatak. Bomba na, kuys. Mali mo dodoy. Tay, Ay, pamilya ko man. good morning. More night. More night. Ano yun mo yung dimple ni tatay? Hindi ka na, Ili. Wala na. Ay, may dimple si tatay. Dimple yan. Tatayasan yung dimple mo. Ano ba? Ako din, oh. Mas malapit yung kay tatay. Natawra ka ng boses. So yun guys, katapos ko lang kumain nung, ano tawag dun, kuys? Lechon kawali. Yung lechon kawali, yan si Ate Katkat. Matutulog na ako, pinunta niya ako doon. Sabi niya, tawag daw ako ni Ante. Pagdating ko dito, pinakain ako ng lechon, ano yun? Lechon kawali. Tapos yan, eto, nagsiseso na ako. Kuya, alis mo lang ano, yung lights. Yan sila, si Kuya Alamid. Tapos, yung nagluluto, yung kapatid ni Kuya Alamid. So, yan. Yan, si Kuya Jason. So, yan guys, alas 12 na, mag-alauna na. So, maya-maya, matutulog na din ako kasi nahilo ako sa lechon kawali. Si Ate Katkat ay mamaya pa ata siya matutulog. So yan guys, magbababay na ako. Kami